Hello everyone, it's me, Kristiano Pablo, and welcome back to my channel. Sa gibuhat kayo, kita na nila. Karon nga video, ang atong buhaton. Akong buhaton is So karon nga adlaw, ang akong buhaton is So for today's video, magtanaw ko mga old videos na ko diri sa YouTube. Kay wala lang, shit kadugyot na ko diri. Kaman di pa kabalo mo istorya. Ako na remember gid sa una katong first na akong kan kay dili kay ko tig istoryaan doon ako in public. The fuck puro montage. Kaning first video is katuning nag-practice me all moving up ceremony atong grade 10. Ako na remember ani wala nag-sync ang audio sa video. Putang ina, hello. Sige, let's. Sa bahay kaya nila medyo. Hi everyone! Yuck! Hi everyone! I'm Christian, hindi yung religion at... hindi yung religion po kangina! Kangilingig sa kong mga... So, time check po tayo. Ano, nagtagalog ka! Dito po tayo. Char! Muntas pa kapag masiki ka imong kuan. Shot! Feel kita ni mo, grabe, ala! Awa, puro montage! Awa, di siya mag-storya! Sige na siya pang video sa yung mga classmate! Kinsa na siya! Awa, wala pa na timing kitang tingog lagi! Pili na nanaw ani 604 really sa kanina video lain nga video na pod lain video ning next nga video is mo siya ang katong sa kanang video nga to na gid ning moving up na jud siya nga ceremony so ata. Hello everyone, I'm Christian. What's with the hello everyone? You can just say hello. Hindi yung religion. Ano hindi yung religion? Sa inyong nahinumduman sa ako last video, di ba nag-discuss ko kung saan nahitabo sa mong practice sa moving up ceremony, di ba? Sinaasa grayscale, what the? Pero actually not be a good siya kana nga kuan ka kung gutugot na ko nga pero di na ko ma-imagine akong self mo di mo ko ginana kabalo kaso ni magugot oy naimo na kong gipariha sa pagbulay ng duha pagbulay ng kalit na wait diba? Nagbasa siya script naimo na kong gipariha sa pagbulay ng duha pagbulay ng kalit na. What's with the dam? Jack! What's yung ulaw? Yawa! Lahat yung video. Kaning hashtag TKK na ako. First hashtag KKK na ko. Wala mo kita sa latest nga video. Hashtag KKK na po to. Pero ka-4 na siya. So, tanaw mo. Naroon na siya diri. Diri ba na? Basta. Tanaw ninyo. Naroon na siya diri. Hello everyone. It's me. Wow, what's with the cap? Me Kristiano Pablo. And for today's how many times did I change my intro? Hindi yung religion? At your service. Hello everyone, it's me Kristiano. Ching! Yuck! Okay. Farewell party. Sa mga farewell party. So, basta may farewell party. Ganun siya nga video kay di pangita na ganun siya sa mga classmates, no? Sige sila pangita na. Sila chat. Your energy is so low pagkauman. Tapos klaro kay nga ganang nga napagaw kasi gini siya syagit sa farewell for sure. Nana po niyang montage na po niya, purti ka shaky. Tapos na-face slow mo nga, grabe ka crappy. Wow,
naka-wide angle niya, katurabang clip. Ano, ha? Awit ng animal. Wala, ganito ako labi. Mangitom mo ka, mangitom. Sorry guys, nanay ko manlibak sa unang. Anong kuan. Harap-harapan nga libak dito kana makadungog ra gyapon sila. Samot, may mga dark chocolate sneakers. Hi guys, it's me Noel. Kamote. Ano na? Sige pang katao na. Para sa man na siya, day. Sana all mama. Hi, ana din na. So, kung na mo gusto tan-awon din ng mga videos, pwede nyo matan-aw din. Ako na i-link dira. Okay. So, unsa kung nakuha nga lesson nato nga video, dili ka dapat magtan-aw sa imong mga old videos sa social media kay Hindi siya maayo. Wala mo gi-torture imong self, magtan-aw ka sa mga video bito kay. Lain jud kay tan-awon gyud, lain kay alay ambot. Pero kung namoy gusto tan-awon nga video sa ilaha ato, baan po kayo. So kung namin gusto nga tanawon yung video sa to ako mga natanaw, matanaw ninyo sila full dire nga kuan. Sabag hapon kay sila tapos okay ra na, sige. Dire, okay ra na siya eh. Starring na gid gin. That's all for today's video, and if you like this video, kindly give it a big thumbs up and subscribe for more videos and click the notification bell to get notified when a new video will be uploaded. Freely comment down below and share this video to your friends, and don't forget to follow my social media accounts at Kristiano_Pablo. Again, this is Kristiano Pablo saying ayaw problema na akong sabihin solusyon alas. Well, good up na pilang di ba, see you in the next video. Adios! So, ako, Google na yun. Hello everyone, it's me Kristiano. Hindi yung religion, natural service, putangin na. Pero ako biton ninyo na. Naman na siya bulira. Mo niya, pagka reklamo na po din mga, di kang kagbugas si Christian. Di mo mananaw. Ay, nagbugas si Christian po. Ginay, daga nagbugas si Kristiano Pablo. Ay, magtanaw. Minabugos. Pero kung di naman matanaw, punihon ninyong, down there.